kag tayo po ay magbubukas ng isang napakagandang aralin. Kung ito man ay hanggang saan matapos, gawin po natin itong series sapagkat ito po ay inihango sa tunay na pangyayari at kasaysayan lalo tigit. Madalas na po natin itong mapakinggan. A very common passage na ito po ay lagi nating napapakinggan sa lahat ng mga ngaran. Subalit tayo pong mga Seventh-day Adventists ay common sa atin at kailangan po natin itong i-refresh upang atin pong maalaman at matuntun po nating mabuti kung ano ang ibig sabihin ng atin pong pang Panginoon. The Biblical Perspective tungkol po sa Lateran na ito po ay isinulat, mayroon din pong aklat, ang ating pong mahal na manunulat na si Mrs. White tungkol po sa huling ulan o rain. Ito naman ay madalas din nating mapakinggan noon, ngunit ito po ay isang pagbabalik lamang sa ating isipan na ano itong rain na tinatawag. Sa banal na kasulatan mga minamahal na mga kapatid, ay mayroon po tayong pag-aaral tungkol sa mga bagay na ito na ito ay binabanggit mismo ng banal na kasulatan na ito yung ating tutuklasin. Bago natin tuklasin ang atin pong kinilalang manunulat tungkol po sa huling ulan, ang banal na kasulatan ay mayroon pong paliwanag sa mga bagay na ito. Ano ito? Sa literal, hindi po siya pwedeng magiging huling bagsak ng ulan kung wala pong unang ulan. Yan po ang ating pakatandaan. At kung ang banal na kasulatan ay mayroon pong paliwanag sa mga bagay na ito at ang atin pong mahal na manunulat tungkol po sa huling ulan o the last rain, ito po ay bahagi sa paglilingkod ng mga anak ng Diyos. Kaya atin pong matutuklasan kung ano itong huling ulan at para matunto natin, pag-aralan natin sa literal kung ano naman ang unang ulan. Para atin pong masundan sa bawat sandali ng atin pong ginagawa sa series number one po natin, itong The rains na ito mismo ay mayroong kinalaman tumutukoy sa banal na espirito. Bigyan ko po kayo ng konting background sa atin pong pag-aaralan sa series na gagawin muli natin dito ay mayroong kinalaman sa mga lingkod ng Diyos at sa pagtatapos ng yugto ng kasaysayan ng sanglibutan, ibababa ng Diyos itong tinatawag na huling ulan o the latter rain. Kaya sa pag-aaral po natin, masundan natin mga kapatid, na itong latter rain ay mayroong nauna na ulan ito ang ating tutuklasin kung ano ang kahalagahan nito sa mga anak ng Diyos dito sa lupang ito. At ano ang kahalagahan nito sa mga taong naghihintay sa kanya? Lalo tigit, ano ang kahalagahan at kabutihan sa iglesia na iniwanan at ipinagkatiwala ng Diyos sa atin pong mga kamay? Alam niyo po mga minamahal mga kapatid, ang atin pong susing talata na atin pong tutumbukin, dahil pala ay biblical na sinabi ng atin pong Panginoon sa aklat ng mga huwel o Joel. Pangkat dalawa ang talata po ay tatlong, dalawang po tatlo. Ito po ang naging pahayag. Kaya bago isinulat ito ni Mrs. White, ay mayroong paliwanag o the biblical perspective about the latter rain. Basahin po natin ng sabay-sabay. Magagalak kayo, mga tagasiyon. Matuwa kayo dahil sa ginawa ni Yahweh na inyong Diyos. Pinaulan niya ang sapat na taglagas. Sa, sa, sa tapat na taglagas at gayon din sa taglamig tulad ng dati uulan din sa tag-sibol kung inyo pong mapapansin sa aklat ni Joel bago po siya magbagong tipan mayroon pong pahayag ang Diyos tungkol po sa unang ulan at mayroon din naman siyang pahayag tungkol naman po sa huling ulan. Na ang ulan, ito po ay tumutukoy doon sa panahon at nakabatay sa tamang panahon ng kanyang pagbagsak kung kailan at kailan naman ang pagbagsak ng huling ulan. Kaya ang unang ulan ay mahalaga po yan. Lalo tigit kung ang pag-usapan po natin ay ang agriculture o ang mga farmers. Kaya tandaan po nating mabuti mga kapatid, ang simulain ng atin pong pag-aaral, ito po ay mayroong kinalaman na sa unang ulan na ibababa ng Panginoon, sa literal mo na tayo, ay napakahalaga nito sa mga taong nagtatanim. At naghahanda, kapatid, para mataniman ang kanila pong mga bukiran. Kaya dito malalaman po natin ano itong ulan na binabanggit ng atin pong Panginoon at ano itong ulan na binabanggit ng atin pong manunulat lalo tigit si Mrs. White at ano ang kahalagahan nito bilang mga farmers at ano ang kahalagahan nito bilang mga tagapagbalita at gumagawa sa bukiran ng atin pong Panginoon. Kaya napakalaga na atin po siyang masundan at isa-isahin po natin, mga kapatid, upang ating masundan at malalim natin na pagkaunawa na itong ulan na binabanggit ng atin pong Panginoon, ito ay mayroong kinalaman sa banal na Espiritu. Hey, so tuloy po tayo, mga kapatid. Ang Diyos ay nagbigay siya ng katuwaan doon po sa mga taong mahilig at namuhay sa kabukiran. Na ito ay mayroong kinalaman na kapag ibababa ang unang ulan, ito po ay mayroong kagalakan sa mga taong mga nagtatanim. Sa Pilipinas, dalawa lang po yung aking kinuha para hindi po natin uh, ah, maiwaksi at hindi po natin makalimutan na ang atin pong pinag-aralan ay napakahalaga kung sa darating pa mga pag-aaral ay ito naman ay spiritual lottery. Okay? Sa Pilipinas, dalawa lang po yan. Mayroong, mayroon pong season. Mayroon pong panahon ng tagtuyot at mayroon din namang panahon ng mga tag-ulan. Ang mga farmers, kapatid, panahon po ng tag ang ginagawa po nila, habang masukal pa ang kanilang bukiran, kung anong uri man ang kanilang itatanin, natural, ipaghahanda po nila yan. Sa hindi pa darating ang ulan kung nang damer siya doon po sa summer season o sa panahon ng tagtuyot kung ang ambukiran po na ating tataniman o sa mga nag-aalaga ng mga uh, farmers na taga kung saan man sila kung ano man ang kanilang ginagawa bilang mga farmers hinahanda po nila yan dinadamuhan, kung malalaki man ang mga masukal na, ay kanila pong nililinis yan at sinusunog. Habang hindi pa dumarating ang ulan. Ang binamagit po natin, ito po yung literal na pangyayari sa mga mambubukid. Sana po'y masundan natin. At habang naghahanda sila kapatid, nililinis nila yung kanila pong garden, nililinis po nila ang kanilang bukid para sa paghahanda na kapag dumating man ang unang ulan ay mayroon na silang panahon na ito ay kanila pong mabubungkal. So ang unang ulan kapatid ay mahalaga siya kahit sa ang bagay lalo tigit kung tayo po ay nasa kabukiran at mahilig po tayong magtanim o sa lahat ng farmers na atin pong tinutuklas at natutuklasan now habang naghahanda yan kapatid at naghihintay sa unang ulan sapagkat sila ay galing sa tagtuyot na season at panahon marami pong paghahanda ang kanilang gagawin at bago yan kapatid maglinis ng kanilang bukid. Marami yan silang gagawin pang mga iba't ibang bagay na ito ay mayroong kinalaman sa paghahanda. Kaya kung ikaw naman ay nasa Pilipinas marami kang dapat gawin. Sa panahon po ng ah, tagtuyot. at habang hinahanda mo ang iyong bukid ang iyong tataniman kailangan mo siyang maghanda ng iba pang mga materyales para sa panglinis, maghahanda ka rin ng iba pang mga gagamitin mo para kung ikaw naman ay magtanim, naroon na lahat ang pwede mong gamitin. Yan po ang kahalagahan ng paghahanda. At ang atin pong pinaghahandaan bilang mga farmers ay maghahanda tayo na sa pagbagsak ng unang ulan, mga kapatid, ay handa ka na para alagaan at bungkalin ang iyong pong bukiran. So, ganyan po kahalaga, mga kapatid, ang atin pong tinutuklas. Sa series number one, atin pong malalaman na sa pagbubungkal po natin ng atin pong bukid, ng atin pong garden, ng atin pong tataniman, napakahalaga po na ito ay mabuhusan muna ng unang ulan para mayroon tayong kakayanan na bungkalin ito at ito ay lalambot. At sa pagbubungkal o sa pag-aararo man, mga kapatid, ito po ay maglaan ng panahon. Lalo tigit kung malawak po ang iyong bukiran. Maglaan ka ng panahon, maglaan ka ng pananalapi kung ikaw man ay mayroong kakayanan upang malinis at maararo mo ang iyong bukiran sa paghahanda para saan, mga kapatid? Para sa pagdating ng panahon na iyong inabangan ang unang ulan ay pwede ka nang magtanim para sa pagdating ng panahon ikaw ay nahanda na para sa iyong ilalagay sa iyong bukid o sa iyong bukiran na ikaw ay makapagpunla na ng iyong itatanim. Ganyan po kahalaga ang paghahanda ng mga farmers na kanilang inaabangan at inaasam-asam ang unang ulan ay mayroon pong kinalaman doon sa mga taong naghanda upang sila ay makapagtanim. Sa banal na kasulatan, mga kapatid, ito po yung biblical perspective natin. Yung pananaw natin na malawak na pananaw tungkol po sa unang ulan. Sapagkat ang atin pong tutumbukin ay ang huling ulan. Na kailangan sa unang ulan mayroong pakinabang ang mga farmers o mga mabubukin sapagkat ang unang ulan, yun po yung pinaghahandaan ng mga farmers o mambubukid para sila'y makapagtanim. At ang sabi po rito sa aklat ng mga gawa, ang ating Panginoon ay mayroon po siyang mga pahiwatig tungkol po sa mga bagay at sa mga taong naghihintay sa Kanya. Kaya napakahalaga po mga kapatid na ang kanyang iglesia, ay mayroon pong kinalaman bilang mga farmers at gumagawa sa bukiran ng atin pong Panginoon ay mayroon tayong kinalaman dito po sa literal na unang ulan at ganun din naman sa literal na huling ulan. At lalo't higit kung ang pag-uusapan ay espiritual, mga minamahal na, na mga kapatid, ang iglesia o ang bayan ng Diyos ay mayroon pong kinalaman dito po sa unang ulan na pang-espiritual sapagkat napakahalaga nito doon sa mga gumagawa sa bukira ng Panginoon at ganun din naman ang huling ulan na pang-espiritual ay napakahalaga nito doon po sa paghahanda para sa pag-aani nang itinanim ng mga anak ng Diyos. The Lottery, series number one. Ito po ang pahayag sa atin sa aklat po ng mga gawa. Samantalang sa kasama pa nila, pinagbilinan sila ni Jesus, huwag muna kayong aalis sa Jerusalem. Sa halip, hintayin ninyo roon ang ipinangako ng Ama na sinabi ko na sa inyo. Sa pag-alis ng atin pong Panginoon, after 40 days, nung siya po ay buling na buhay, at kasama niya ang kanyang mga alagad, ang sinabi niya, huwag muna kayong umalis sa templo. Huwag muna kayong umalis sa tahanan ng aking ama sapagkat hihintayin ninyo ang pangako ng Ama na ito'y sinabi ko sa inyo. Sapagkat ang ibig sabihin po ng ulan, maging una man o huling ulan, ito po ay ang pagbaba ng banal na Espiritu. At ang pagbaba ng banal na Espiritu sa unang pagkakataon ito po mga kapatid ay mayroong kinalaman sa paghahanda ng mga lingkod ng Diyos bago ipababa ang banal na espiritu, kailangan sila'y malinis, kailangan sila'y matuwid at kailangan sila'y nahanda para sa unang pagbaba ng banal na espiritu ay mayroon silang gagawin at ito yung panahon para sila ay makapagpunla ng salita ng atin pong Panginoon. Yan po ang pangako ng atin pong Panginoon doon po sa kanyang mga alaga. Napakabuti ng Panginoon para po sa atin. Bago pinatunayan ng atin pong manunulat na si Mrs. White, kilalang kilala po nating manunulat sa buong mundo, lalo na sa atin pong diniaminasyon na atin pong kinilala bilang atin pong minahal na propitisa sa huling panahon, mga minamahal na mga kapatid, napakahalaga nito na ang laterein ay mahalaga, pero mahalaga din naman ang unang ulan na ipabagsak ng atin pong Panginoon. Ito po yung pangako niya, na huwag muna kayong umalis dyan sa bayang Jerusalem, sa templo ng Diyos, hanggat hindi dumating sa inyo ang ipinangako ng Ama. Ito yung banal na Espiritu. Bago kayo hahayo at maghahasik at magtanim, mga kapatid, kailangan mabuhusan muna kayo ng unang ulan na kumakatawan sa banal na Espiritu upang mahanda ang mga lingkod ng Diyos na lumabas sa kanilang mga bukiran, lumabas sa templo ng Diyos, lumabas sa bayang Jerusalem upang ipunla ang katotohanan at ang ibanghelyo at ang kaligtasan ng atin pong Panginoon. Kaya napakabuti ng Panginoon para po sa atin. Ang tanong sa atin ngayong umaga, kapatid, handang-handa na ba tayo upang tayo ay lumabas, upang maghasik upang magdala ng pabalita sapagkat ang banal na espiritu ay ibibigay na sa atin ng atin pong Panginoon. Gawa 1.18 Ito po yung tungkol kung paano natin sariwain at paano natin namnamin ang atin pong pinag-aaralan. Tandaan po natin sa bawat talata at sa bawat sinabi ng atin pong Panginoon ay mayroon po itong kinalaman sa kanyang eklesya. At mayroon po itong kinalaman sa atin pong paglilingkod. Tanungin ko po kayo kapatid, bakit kailangan ibababa ang banal na espiritu? At bakit kailangan hihintayin natin ang pagbagsak ng unang ulan? Bakit? Kasi napakahalaga po yan. Ang pagbagsak ng unang ulan sa literal, kapatid, ito yung panahon para ikaw ay makapagtanim sa gusto mong itanim. At kung hindi babagsakan ng unang ulan ang iyong bukiran o ang iyong garden, ang iyong ibibigay na binhi, hindi yan tutubo sabi saya, pa bisag pagbutod na lang, dili na nganuman kay dili man siya makaamgo ug dili siya makadawat og basa gagikan sa langit. Mga minamahal mga kaibigan po naming mga kapatid, ang sabi po sa aklat ng mga gawa, subalit tatanggap kayo ng kapangyarihan pagbaba sa inyo ng banal na Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksi kung sa Jerusalem, sa buong Judea, sa buong Somaria, at hanggang sa dulo ng daigdig. Kaya ang unang ulan ay napakahalaga. Sa espiritual na kalagayan, ang unang ulan ay napaka-importante sa mga anak ng Diyos, kapatid. Kaya ang sabi ng Panginoon, bago kayo aalis at bago kayo lalabas sa bayang Jerusalem, ang kanyang buong alagad ay kanya pong sinabihan, hintayin nyo muna na bababa ang ipinangako ng Ama at ang ipinangako ng Ama, kapatid, walang iba kundi ang banal na Espiritu. At sa pagtanggap ninyo ng banal na Espiritu, lalabas kayo upang magtanim at maghasik kayo saan sa iba't ibang dako ng Judea sa iba't ibang dako ng Samaria hanggang sa dulo ng taigdig ang atin pong ginagawa kapatid hindi po nagkamali ang atin pong dinaminasyon at ang atin pong eklasya sapagkat tinanggap na natin ang katotohanan sa unang ulan at tayo ngayon ay mayroong karapatan para ikalat natin, isabwag nato ang maayong balita sa tibuok kalibutan hanggang sa dulo-dulo ng daigdig sapagkat ito ang ibinigay sa atin ng Panginoon upang iyasik natin ang binhi ng katotohanan katulad ng binhi natin mula sa dugo at sa lahi ni Abraham. Ito pa mga minamahal mga kapatid. Sa aklat ng Hosea, mayroon pong binanggit ang atin pong Panginoon. Halik yot kilalanin natin si Yahweh. Sikapin nating si makakilala, natin makakilala. Kasintiyak ng pagdating ng bukang liwayway. Darating siyang walang pagsala tulad ng patak ng ulan sa panahon ng tulad ng tubig ng ulan na nagpapasibol sa mga halaman. Alam niyo po, the biblical perspective about the latter rain, the first rain and the latter rain, mayroon pong kahalagahan ito sa napakalawak na pananaw natin sa gawain ng atin pong Panginoon. Ang tanging Panginoon, sa literal na ulan, siya yung magpapababa para sa lahat ng mga manggagawa na farmers sa bukiran. Sa espiritual na kalagayan, ang sabi ng Panginoon, siya rin ang magpapababa ng banal na espirito para doon sa kanyang manggagawa, sa kanyang bukiran. At ito ang atin pong ginagawa, mga kapatid upang sumibol ang atin pong ipinunla. Kailangan natin ng unang ulan at kailangan natin ang banal na espiritu sa gawain na ito. At ipinunla natin ang gawain ng media ministry sa pambuong sanglibutan hanggang sa pinakadulo ng daigdig kapatid para marating natin na ang banal na Espiritu mismo. Siya ang nagbibigay daan at nanguna sa kanya pong mga lingkod sa huling panahon na ito na tayong lahat ay maglagak ng panahon, maglagak tayo ng ating uras para sa gawain ng atin pong tagapagligtas. The series number one, The Latter Rain, pong pakatandaan, na ito po ay biblical perspective na kailangan po nating maalaman bawat ang gulo ng atin pong paglilingkod, kapatid, malalaman natin na tayo ay ginamit ng Panginoon sa huling panahon na ito sapagkat nalalapit na ang katapusan ng yugto at kasaysayan ng atin pong sanglibutan. Kaya ang laterain, mahalaga. Mahalaga rin naman ang unang ulan sapagkat sila po ay magkarugtong kung ano ang mangyayari doon sa mga itinanim at ipinunla mo na tumubo kung ito na ba ay hinog na at nagbunga na ready for harvest, mga minamahal na mga kapatid. Kaya ang atin pong ginagawa, hinahanda lang natin ang lupa, hinahanda lang natin ang bukiran, hinahanda lang natin ang atin pong garden para sa pagdating ng pag-aani. Huwag po natin kalimutan, mga minamahal na mga kapatid, sa lahat po ng aming mga taga-subaybay, sa lahat po ng aming mga viewers, sa lahat po ng narating ng atin pong mga tinig, ang ating iglesia, ang atin pong dinaminasyon sa pangbuong sanglibutan, ito ang gagamitin ng Panginoon upang maghatid ng pabalita tungkol sa kaligtasan para sa panahon ng pagbagsak ng huling ulan, maraming maaani ang atin pong Panginoon at ang katotohanan mananatili yan kapatid. Ang sabi ng ating Panginoon, sa panahon ng unang ulan, yan po ang magpapasibol sa lahat ng ating itinanim. Ang atin pong ginagawa, tayo po ay nagtatanim nangangaral tayo ng Ibanghelyo sa pagsibol nito, kapatid. At kung hinug na ang mga anak ng Diyos at kung hinug na ang mga tao sa lupang ito, ready for harvest, babalik na ang atin pong Panginoon. Last po tayo. Sa atin pong series number one, magbubukas tayo muli ng isang daanan, kapatid, para ating matunton na ang mga anak ng Diyos na kanyang pinagkatiwalaan ng kanyang mga salita ay ang kanyang mismong eklasya. At bakit bubuhusan tayo ng unang ulan upang mahanda ang mga anak ng Diyos para sa napakalaking labanan, napakalaking gawain, napakalawak na bukiran na atin pong tataniman at minsahian, hindi po kaya natin na mag-isa. Kaya ang buong iklesya, dapat po tayong magkaisa sa gawain na ito. Mga minamahal po namin mga kaibigan, mga kapatiran, bukas po ang ating comment section, bukas po ang ating pong lamesa, bukas po ang ating programa sa lahat ng ito. Kaya patuloy tayong magkaisa sa panalangin Patuloy tayong magkaisa sa ating pong sinimulan na gawain sa pagkat sa pagbuhos kapatid ng Espiritu. Espiritu ng Diyos ng katotohanan na ito, tayo po ay mamamayagpag sa buong sanglibutan. Hindi po nagkukulang ang Diyos para sa atin. Ang mayroong pagkukulang ang kanyang mga lingkod sapagkat hindi gumagawa ang iba sa tungkulin na inaatang sa ating mga balikat. Ngayong umaga, gigisingin po tayo ng salita ng Diyos na tayong lahat ay muling inaanyayahan sa gawain na ito. Na tuwing umaga sa atin pong pag-aaral at sa tuwing hapon ng atin pong pag-aaral ng salita ng Diyos, ito po ay magiging kapaki-pakinabang sa bawat nakikinig ng salita ng atin pong Panginoon. Ito po ang ating dalangin sa pangalan ng ating Panginoong Jesus. Amen.